nag-aaral na kami dito sa hospital. Naka-chemo, may naka-chemo. Worst pain of my life, 10 out of 10. Iiyak ka, humihiyaw lang buong gabi. Sa asakit siya, para siyang may kutsilo na may sumasaksak sa likod mo. Pabalik, so bukol na to, malaking-malaki daw. Isa sa pinakamalaki na nakita nila. Saan siya nagtatago? Ba't di ko nakapat? Nalaman na yung kalaban, ang pangalan, sarcoma. At para mas matulungan po tayong maintindihan kung ano nga ba itong sakit na sarcoma, makasama po natin ngayon ang isang oncologist na si Dr. Kelly Salvador. Good morning po, Doc. Thank you for being here. Hello, Pia. Hello, ma'am. Hello, hello mga kada. Magandang umaga po sa inyo lahat. O, Doc, unahin na natin kung para po sa kaalaman nating lahat. Ano po ba itong sakit na ni Doc Willie Ong na tinatawag na sarcoma? Una-una, nakakalungkot po talaga itong sakit niya kasi hindi po pangkaraniwan itong sakit na sarcoma. Ang sarcoma ay isang malignancy o isang cancer na it can attack two areas, no? Pwede po sa bone at pwede po sa connective tissue. Mm-hmm. So bone yung mga buto po ng isang individual o isang pasyente. Mm-hmm. So marami pong there are about 70 types of sarcomas sa katawan po ng isang pasyente, ng isang individual, no? Pero pangkaraniwan ito ay sa dalawang kategorya. Isa po sa bone na matatawag na Ewing sarcoma, chondrosarcoma, osteosarcoma. At yun iba naman, soft tissue ay nakikita sa mga muscles, sa mga fats, sa mga tendon, mga litid ba? Mga joints po. Mm-hmm. Kaya connective tissue. Okay. So, hindi po madalas nakikita po yon. Yung mga soft tissue, kadalasan ay nag-a-appear sa mga mas may edad, no? Mm-hmm. At sa mga bones naman, sa mga buto, ay sa mga bata, kadalasan. So, mga teenagers, pababa po yan. Mm-hmm. Doon po sa ibinahagi niya, para sabi po ni Doc Willie na parang matagal na siyang may back pain. Do you think, Doc, that could have been detected earlier had he had a back pain was that a symptom na already? Yeah. To call dito? Ano po ba mga symptoms bukod sa... Is back pain one of them, Doc? Tama-tama po ang tanong po ninyo. Kasi so far po, wala pong lunas ang sarcoma. But you can detect it early. No? If it is detected early, na may mga sinasabi siyang symptoms na eh, as far as October. Kasi yes. Napanood ko rin po ang kanyang naisinalaysay sa atin lahat, no? Mm-hmm. Na October, parang may naramdaman po siya na hindi po matunaw-tunaw yata ng kanyang kinakain. Mm-hmm. And then later on, because it is a retroperitoneal mass, ibig sabihin, nasa likod po ng sikmura po natin, halos nasa likod po. Mm-hmm. Yan, kaya hindi niya alam. Oo. So itong low back pain na yan, yun na po nagsisimula po yan. No? So we shouldn't just ignore pa lang ating mga back pains as strain lang, yes. Or maybe from fatigue, di ba? Lagi natin sinasabi, pagod lang yata. Lalong-lalo na kung paulit-ulit po yan. May question ako kay Doc, Mama P. Kasi di ba, during my time, when I was going through my cancer journey, of course, they get a biopsy, right? Of course. In this case, paano po yung pinaka-diagnosis ba na yung unang gagawin ng isang patient? Is it x-ray ba muna ba dahil may something doon nakatago? May gagawin katulad ng ginawa sa akin? Okay. Kasi ang ipinakita daw niya is loss of weight, low yes. back pain. Tapos parang lumalaki ang tiyan niya. Mm-hmm. Okay? And then, parang may nakausli eh, na ganun dito po. So, you see, these are the usual signs and symptoms ng ang taong pwede magkaroon ng sarcoma. Kung ako po, ipina-ultrasound ko muna siya para makita po, no? Sa may stomach area, makikita hanggang sa likod yan. Kung hindi pa makita, matukoy, pwede siya mag-CT scan, no? So, in those diagnostic procedures, makikita mo na medyo... Makikita mo lahat. Yes. Sa so, CT scan. I think you know already, yeah, better correct. Than I do, kung ano po makikita po doon. Mm. And then, if need be, other supportive diagnostic procedures may be done, no? Mm-hmm. Kung suspect po natin ay nasa large, sa may colon po,
pwede siya mag-endoscopy and everything. But sa CT scan pa lamang, kitang-kita mo na yan. Eh. Mm-hmm. So yung sarcoma niya, hindi mababiopsy para malaman kung actually, malignant. They did try it here, no? Kasi ipinakita na likod niya. Ang dami niyang tama doon eh. Uh-huh. No? So you have to be anesthetized and then you do the biopsy there para makita po ano pong klaseng bukol po yan. Mm-hmm. So klaruhin po natin, Doc, muli yung mga simptomas na makakapag-udyok sa ating mga kada to really get themselves checked up for something like sarcoma. Sa ating mga kada, kung nag-check po tayo sa website ng Philippine Cancer Society, of which I'm a board director, makikita po niyo yung mga senyales o simptomas ng taong posibleng may cancer. Yes, hindi lamang para sa sarcoma, kundi pa sa iba-ibang klaseng cancer po no, na mararamdaman. Katulad ng isang pangkaraniwan is nawawalang ganang kumain no, kasi may nakabara. O in this case, kay Willie, na sa likod po, natutulak, nabablock yun na esophagus. So hindi niya mailunok. Marunong man magutom, hindi po niya maipasok. No? And then later on, sumakit na po. So there is that pain. And that his pain was really 10 out of 10, sabi po niya. Yes. And then because hindi ka makain, you will tend to lose weight. Yeah. That's why the loss of weight was very... kitang-kita po kay Willie. Kitang-kita natin. No? Kasi he's a very good blogger, he's a very good doctor. Correct. Pero in this case, nakita ko talagang nawala talaga siya ng weight. Yeah, no? Yeah, very visible weight loss niya. At saka madalas po, at sa ating mga kada, may bukol po yan. Okay. Hindi po pwedeng wala, especially kasi pwede sa ilang parts ng body, pero usually may bukol. Yung bukol na pag sinalat po natin, halos hindi niyo magalaw-galaw, because hindi siya masakit. Hindi siya masakit. Sa akin, hindi masakit. Madalas, sabi ko kayo mamapikanin. Yeah, madalas, naiisip ng ating mga kaibigan, kailangan masakit eh. Siguro, ang inanaisip po nila, parang baliktad po. Eh, kadalasan po ay hindi po masakit. Dahil hindi siya masakit, hindi po molestia, hindi po kayo nagpapacheck up. No? So, kahit na small things lang, dapat tayo mga Pilipino, isa-isip po natin, dapat magpa-check up tayo. Alerto agad. Exactly. Opo. Because, I'm sorry to say this, but if Willie had a check up, probably 6-8 months ago, baka something could be done pa. Besides chemo. Kinakikimo po siya ngayon. Sana pwede po mag-surgery. Okay. So aside bukol po, ano pa po? Meron pa po ba? Yung bukol, yung loss of weight, di ba? Yung pain na nararamdaman po, no? Yun ang mga madalas na nakikita po. Mm. So ano po ang lunas dito, Doc? Ganun pa man, having said that, first, you have to, after the biopsy na diagnose na po siya sarcoma, you have to properly stage kung saan po ang kanyang kasalukuyan na estado, kung siya po ay nag-spread na po, stage 4, o siya po ay regionally kung saan po nandoon po yung bukol, kung masyadong malaki na, in this case talaga malaki. Dahil kasi ang next po is, ano po magagawa po natin? Mm-hmm. Katulad yan, surgery is the first, no? Kung kaya bang tanggalin, tatanggalin po yan, maka-clean out po lahat ng lugar na yan. And patient can live even for good 2-5 years, no? Mm-hmm. In this case, parang sinabi natin ni Willie, is sobrang laki na po. 16 centimeters? Exactly. Yes, no? Malaki big po yan, times 11, times 12, something like that. So, hindi na po nila they cannot touch it anymore. No? Kasi baka may matamaan doon. Kasi it's near the inferior vena cava. Yes. Isa sa pinakamalaking blood vessel. Kapag nagkamali po kayo, putok yun, talagang bleed, and then he will die right on the table. Ooh. That's one thing, no? So, these are things that it's really very sad. Really. Pero very Doc, sad. May treatment ba para sa sarcoma? Okay. Kasi sabi niya, di ba komplikado daw ito? Pwede bang paliitin yun with radiation? Shrink the tumor? Please, baka? Yeah, that's a very good question. So surgery is out of the question. Yes. Second, we can go to radiation. Mm-hmm. Radiation is nothing, parang nag-x-ray lamang araw-araw para lumiit man ito. Mm-hmm. Pag lumiit ito, at least marirelieve siya yung kanyang pain. Mm-hmm. So at least makakain po siya kasi hindi na po naiipit ang kanyang esophagus, di ba? Yes. So these things we do as a doctor for palliation. Uh-huh. No? So parang at the moment, and who knows, bukas, kamakalawa, may bago pong naimbentong gamot, nandun pa po si Willie, may magagawa po tayong lahat. Di ba? Mm. So right now, that is the intention. After giving the chemotherapy, which is very strong, sana po lumiit po ito, ma-irradiate po siya, and then he'll feel much better.
And then can they operate? No, that's why. That's another good question. Sometimes we do that. In other breast cancer, other diseases, what we do is we call it neoadjuvant. Mm-hmm. Neoadjuvant is before the surgery, paliitin po natin, mag-chemotherapy po tayo, pag lumiit po itong lesion, pasok si Rohano, matanggal po lahat para ma-close po nito. That's a good question, Ma'am Pia. So that's what we should do. That's what yes, we should aim. Sana naman at least for now, we should relieve Willie of the pain yes. And then make him available to eat. Yun ang kailangan. Oh. Pag hindi ka kumain, papayat po, and then eventually, especially if he's under chemotherapy, exactly. He needs to supply himself with nutrients. Exactly. And ano pa bang may papayo natin sa ating mga kada okay. Para maiwasan you ito? See, one thing, we do not know the real cause of cancer. Totoo yung mga sinasabing naninigarilyo, exposure to chemical, stress is one factor because of the oxidative stress, no? Etc. Totoo. Ang aking payo po, after more than 30 years in practice, mm-hmm. Ipagpatibay natin ang ating depensa ng ating katawan. Yeah. No? Lahat po tayo may stress. Yeah. Stress comes in many forms, no? Yeah. Look at Pia. Pia never changed. Si Ma'am. Never changed, no? No? Ako na natin tumanda dito. Eh. So, we must know how to handle it. No? Kung ang... can I crack a joke? Yes. Kung ang stress no. Ninyo ay ang asawa please ninyo, hindi itapon yung asawa niyo. Hindi yung totoo yan. No. I'm joking. No? Kasi masyadong... I see people getting very serious. Kanina nag-enjoy po kayo. Eh, no? Ako din gusto ko rin. No, I'm saying is... lahat po tayo may stress. Mula sa pagdasal, sa pag-handle po natin ang problema, we should know that. So that we could at least limit our stress level. No? At kumain ng tama. Yeah. I think we Filipinos, we are one of the most fun-loving yes. people in totoo the world. Yun. No? At kumain ng tama, no? And then wag sumobra. Kasi, no? Oh. And then proper exercises. Yes. Okay? Yes. And then, yes. You know, if you believe in a high dose of your vitamins, that would help also. Mas importante, yung depensa ng katawan po natin, ipagpatibay po natin, especially po sa ating mga elderly. Katulad po, ako, senior na po ako, sila, bata pa sila. But we should have that good habit of making the defense system higher. I believe if we do that, not only can we prevent ourselves from getting the infectious diseases, no? Mga mm-hmm. katulad ng COVID, mm-hmm. but even in the long term, ang sakit na cancer po. Eh, mabawas-bawasan po. At sa madaling panahon, kung may mga symptoms tayo o mga senyales tayo nakita, magpatingin po sa doktor. Huwag kayo matakot. Kasi isa pong napapansin po sa ating mga... Kasi I dealt with because I raise funds for Philippine Cancer Society. So madalas ang aking mga pasyente is in the lower bracket. Uh-huh. I always tell them, huwag kayong... mag-worry na pumunta po kayo kasi marami na po tayong institution ng ating gobyerno para makakatulong po sa ating mga kapwang Pilipino kung nagkakaroon po tayo ng sakit ng cancer. Kasi ang isip ng tao, cancer, walang lunas, hindi po totoo yan. Hmm. Cancer ay magastos, totoo po yan, pero meron tayong PhilHealth na po ngayon. The universal healthcare, I hope you allow me to say that because yes, I'm proud of that. Of ating universal healthcare ay nakakatulong po sa ating mga kapwang Pilipino. Huwag kayong mag-sabing, hindi, wala na kasing ayaw pong gumastos. Hindi po, marami pong institution na makakatulong po sa atin. The only question is, go early. Do not come to see me when your breast is this big. Dumudugo mm-hmm. na po at wala kami magagawa. Yes. Hindi po kami Diyos. So huwag po tayong matakot sa cost kaysa sa sakit. Come early. Maraming salamat po, Kelly Salvador. So enlightening this discussion. Kaya mga kada, huwag po nating baliwalain ang mga kakaibang nangyayari sa ating mga katawan at agaran po natin itong ipacheck para tayo po ay ligtas. Maraming salamat, Dr. Kelly! Mga Kanet 25, this is Pia Guanyumago. For more Kada Umaga updates, please click the subscribe button and follow us on Net 25 social media pages at Net 25 TV and at Net 25 Entertainment Facebook page. See you guys! Bye!